Sa video na ito, may isang magandang modelo na nahulog mula sa 20th floor. Habang kasama ang mag-asawang milyonaryo na may kakaibang bisyo. Isa nga ba itong aksidente o talagang sinadya? Tara, alamin natin ang kwento ni Ivana Smith. isinilang si Ivana Smith sa bayan ng Sittard, isang lungsod na pinakakanlurang bahagi ng Timog na regyon ng Limburg sa Netherlands. Ang Netherlands ay isang bansa sa Northwestern Europe na may mga teritoryo sa Caribbean. Para sa mga mahilig sa beer, ang Netherlands ang may pinakamalaking pub sa buong Europa. Napakaabalang lugar nito, puno ng buhay, at tiyak na maganda itong bisitahin kung gusto mo ng bakasyon o kung nais mo lamang manirahan doon. Ito ay isang maganda at kahangahangang lugar na mayroon lahat ng iyong hinahanap. Ang mga magulang ni Ivana ay Dutch at Indonesian Chinese. Noong siya ay 18 months pa lamang, lumipat siya sa Penang, Malaysia upang manirahan kasama ang kanyang lolo at lola. Ang paglipat na ito ay dahil ang kanyang mga magulang ay lapis na abala sa kanilang negosyo at nahihirapan silang maglaan ng sapat na panahon. Sa simula, ang kanyang mga lolo't lola ang nag-aalaga sa kanya. Ngunit kalaunan ay hiningi ng kanyang mga magulang na sina Marcelino at Karen na sila na ang mag-aalaga sa kanya ng full time. Meron siyang nakatatandang kapatid na lalaki. Ito ay si Randy Si Ivana ay masayang bata. Kahit na wala ang kanyang mga magulang, ayon sa lahat, siya ay masaya na naninirahan sa Malaysia. Ang kanyang mga ngiti ay nagbibigay ng liwanag sa isang lugar kapag siya ay dumarating. Siya ay napakamaraming kaibigan at tinuturing na napaka-sociable. Nanaral siya muna kindergarten hanggang high school sa Penang. Nagtapos siya ng grade 10 sa international school sa edad na 16. Lumaki siya na natututong magkitara at magpiano at nakatanggap din siya ng black belt sa taekwondo. Ito ay ayon sa kanyang lolo. Siya ay matalino at natutunan ang halos lahat ng bagay na tinuro sa kanya at siya ay napakahusay sa karamihan. Marunong siyang tumugtog ng musika ng mahusay. Ang tanging hindi niya magawa ay kumanta ito'y ayon pa rin sa kanyang lolo. Sinabi ng kanyang lolo na sila ay naging mahigpit sa pagpapalaki sa kanya. Ngunit, binigyan siya ng maraming pagkakataon. Sa edad na 13, nakaipon siya ng 35 na certificates sa iba't ibang disiplina. Kabilang na ang pagpapiano, paggitara, drums at ballet. Nag-aral din siya ng Chinese mathematics gamit ang abacus. Sa kalaunan, Nag-enroll siya sa mga leksyon sa pag-catwalk at natagpuan ang kanyang hilig. Taagad siyang napansin ng mga casting agents at nakahanap ng trabaho sa mga pageant at runway shows. Nagustuhan niya ang atensyon mula sa mga tao, kaya mahal na mahal niya ang pagmomodelo. Ang kanyang mga lolo at lola ay palaging sumasama sa kanya kapag siya ay nasa kanyang karera sa pagmomodelo hindi nila siya iniiwan na mag-isa dahil alam nila na maaring maging delikado ang trabaho na ito minsan. Sa edad na 13, hindi siya pinapayagang lumabas nang walang kasama hanggang alas 4 o alas 5 ng umaga. Ang mga patakaran ay dapat siyang umuwi nang hindi lalampas sa alauna ng umaga. Hindi rin siya pinapayagang magkaroon ng susi ng bahay dahil gusto ng kanyang lolo na malaman kung kailan siya umuwi at hinihintay siya nito hanggang sa makauwi. Siya ay naturuan na maging masipag at magtrabaho ng mabuti. Siya ay pinasailalim sa isang mahigpit na dieta. Ang kanyang lola na si Susan ay araw-araw na nagluluto ng tofu. At sabaw ng gulay para sa kanya, hindi siya pinapayagang uminom ng soft drinks at hanggang sa edad na 13, kumakain lamang siya ng kakaunting karne. Sinabi ni Lola Susan na ito ang dahilan kung bakit maganda ang kanyang balat. Sa kanyang mga huling taon ng kabataan, bumalik siya sa Netherlands, ngunit hindi siya naging masaya roon. Miss na miss niya ang lugar kung saan siya lumaki at talagang miss na miss niya ang kanyang lolo at lola. Kapansin-pansin siya kahit saan. Marami siyang kakilala. Ngunit sa Netherlands, wala siyang gaanong kakilala. Hindi pareho ang mga tao sa Europa tulad ng mga tao sa kanyang bayan. Nasa sentro siya ng atensyon mula ng siya'y bata pa at talagang na-appreciate niya ito. Gayunpaman, sa Netherlands, maaring naging kakaiba ang buhay niya ayon sa kanyang lolo. Sa mundo ng pagmomodelo, kilala na kailangan mo pumunta sa Kuala Lumpur para makahanap ng trabaho. May mga cover ng magazine, mga runway fashion at mga kumpanya ng patalastas na kailangan ng mga modelo. Dito, malaki ang pagkakataon na maging sikat. Para mangyari iyon, kailangan mong pumunta sa mga nightclubs kung saan nagkikita-kita ang mga casting director at mga bigating tao ng mga ahensya. Ang mga modelo ay pupunta sa mga ladies night o models night at sila'y talagang bihis na bihis para mag-impress at ipakita sa mga potensyal na kliyente na karapat dapat silang mapili. May malaking pagkakaipa sa bayad para sa mga trabaho, sa pagmumodelo at sa mga party jobs. Ang mga party jobs sa limbawa ay nagbabayad ng $500 para lamang sa tatlong oras, habang ang trabaho sa pagmumodelo para sa mga fashion show ay nagbabayad ng mga $100. Ito ang dahilan kung bakit maraming mga modelo ang gumagawa ng party jobs, kasabay ng pagmumodelo. Sa kanyang Instagram, nakalagay na siya ay top model Belgium 2018 finalist at isang modelo, production manager at hostess. Kasama rin sa plano niya ang Malaysia at Paris. Ang motto niya ay don't wait for opportunity, create it. Hindi nagtagal at nakilala niya si Lucas Kramer, isang gwapo na lalaki na 21 years old at broker sa isang American shipping company. Sila ay nagte-date na nang halos isang buwan at nagsimulang magsama. Ayon kay Lucas, si Ivana ay isang masayang tao at noong isang araw, bumili sila sa IKEA ng mga bagay para pagandahin ang kanilang apartment. Nagplano rin sila para sa isang kasal na dadaluhan sa Pebrero. Nakausap pa niya ang kanyang ina sa telepono at sinabi kung gaano siya kasaya dahil nakilala niya si Lucas at lahat ng bagay ay naging maganda malapit na ang kanyang ika-19 na kaarawan noong December 6, 2017. Nagapunan siya kasama si Lucas at ito ay tulad ng iba pang mga gabi. Pagkatapos ng trabaho ni Lucas, nag-dinner sila sa labas. Gusto pa ni Ivana na lumabas, ngunit hating gabi na at pagod na si Lucas. Nais niyang pumunta sa isang ladies club, ngunit hindi na sumama si Lucas. Sinabi ni Ivana na lalabas lang siya kasama ang ilang kaibigan mula sa pagmumodelo. Uminom lamang siya ng kaunti at umalis mga bandang 9 hanggang 10 ng gabi. Ito ay ayon kay Lucas. Sinabi niya kay Lucas na babalik siya ng hindi lalampas sa alauna ng umaga. Lumabas siya sa club kasama ang mag-asawang kakilala niya. Ito ay sina Alex Johnson, 42 years old isang milyonaryong Bitcoin tycoon at ang kanyang asawa na si Luna, 32 years old. Sinabi ni Ivana sa kanila na siya 26 years old na, ngunit hindi naman tinanong ni na Alex at Luna ang kanyang edad. Mayroon ding anak ang mag-asawa, isang limang taong gulang na batang babae na inaalagaan ng yaya. Nagkaroon sila ng kasiyahan at maraming inumin at tila nag enjoy sila sa pag -clubbing. Ayon sa mga saksi, nakita si Ivana na nakikipaghalikan kina Alex at Luna. Nagpatuloy ang party hanggang alas tres ng umaga sa isang karaoke club. Ang mga pangyayari ay napatunayang totoo sa CCTV footage mula sa gusali kung saan nakatira ang pamilya Johnson. Kitang-kita rito na si Ivana ay mukhang masaya buhat siya ni Alexander habang sinusundan sila ni Luna. Galing sila sa nightclub at papunta sila sa apartment ng mga Johnson sa 20th floor ng Gusali. Ayon kay Luna, nagkaroon pa sila ng inuman, gumamit ng ilang bawal na gamot at nagtalik. Ayon pa rin kay Luna, nag-almusal si Ivana habang si Luna naman ay hinahanda ang kanyang limang taong gulang na anak para sa paaralan. Bumalik si Luna sa apartment bandang 8.15 na umaga matapos ihatid ang kanyang anak sa paaralan, kung saan si Ivana at Alex ay nasa isang kama. Ayon kay Luna, gising si Ivana habang tulog naman si Alex. Lumapit si Luna at nagsabi, Okay, libre na ako. Umupo sila sa sofa ng mga 20 minutes. Nagpatugtog ng musika at nagtanggal si Ivana ng kanyang mga damit. Kaya pumasok sila sa kwarto at gumawa ng milagro. Pagalipas ng 10 minutes, naglalakad-lakad si Ivana sa palikid ng apartment, kinakausap ang sarili at tumatawa. Sinabi ni Luna na nakatulog siya pagkatapos noon, Mandang 1.25pm, hindi na niya nakita si Ivana sa bahay. Inakala ni Luna na si Ivana ay umalis na para sa isang photoshoot, kaya hindi niya ito hinanak. Kinabukasan, December 7, nagising si Lucas at napansin niyang wala si Ivana sa kama. Tinawagan niya ito bandang 6.30 ng umaga at sinabi ni Ivana na nanatili siya sa bahay ng isang kaibigan. Sinabi ni Ivana na matutulog siya dahil mahirap ang gabi na pinagdaanan niya. Mga isang oras pagkatapos ng tawag, nagpadala pa si Ivana ng selfie kasama ang kanyang kaibigan na si Luna. Tatagpuan ng katawan ni Ivana badang alas 3 ng hapon. Nagpositibo siya sa pagsusuri para sa alkohol at bawal na gamot. Siya ay natagpuan na hubutubad sa balkonahe ng isang mataas na gusali sa Kuala Lumpur, ang kabisera ng Malaysia. Pinaniniwalaan na nahulog siya mula sa ika-20 na palapag ng apartment nila Alex sa Luna. Dumaan siya sa 14 na palapag at ito'y nagdulot ng kanyang kamatayan. Tinawagan ng kanyang lolo tungkol sa pagkamatay ni Ivana ang kanyang lolo at lola ay lubhang nagdadalamhati. Hiningi sa kanya na pumunta at kilalanin ang katawan. Habang nagmamaneho papunta sa lugar, patuloy siyang nagdarasal na sanay nagkamali lamang at baka hindi iyon si Ivana. Ngunit, na makita niya ang katawan, ang lahat ng kanyang dasal ay tila hindi nasagot. Ito nga ang kanyang mahal na si Ivana. Nakatakip ng kumot ang katawan at ang mukha lamang niya ang makikita. Dito kita na madumi pa ang kanyang mukha. Ang naalala ng kanyang lolo ay ang maliit na batang laging gustong sumama sa kanya na may labis na energy at pagmamahal. Ngayon siya ay narito sa kanyang harapan, wala nang buhay. Ang lokal na otoridad ay nagdesisyon na ito ay isang aksidente. Gayunpaman, ang kanyang pamilya at ilang eksperto na nagsuri sa katawan ay hindi sigurado. Ayon sa mga eksperto, ang mga pinsala sa katawan ni Ivana ay hindi tugma sa isang simpleng pagkahulog lang at nagmumukahi na siya ay wala ng hininga bago pa man siya mahulog. Bukod dito, ang pamilya Johnson ay nilinis na ang kanilang kwarto bago pa man maisagawa ng pulisya ang forensic investigation. Sila ay inaresto dahil sa hinala na sila ay may-ari ng bawal na gamot, ngunit sa kalaunan ay pinalaya dahil sa walang formal na kaso. Inamin ni Alexander at ng asawa na si Luna sa mga pulis na nagkaroon sila ng pakikipagtalik kasama si Ivana bago siya mawala. Pagkatapos ng pagkawala ni Ivana at nang sila ay naimbestigahan, tumakas ang mag-asawa patungong Estados Unidos. Sabi nila na nakatanggap sila ng mga banta sa buhay at sinabi pa na may banta sa pagkuha sa kanilang anak na babae. Ayon kay Alexander, sila ay naging biktima ng maraming pagbabanta mula nung namatay si Ivana. Bumalik si Ivana sa kanilang apartment. Ngunit sinabi ng mag-asawa na sila ay natutulog nang si Ivana ay bumagsak mula sa balkonahe. Na nagresulta sa kanyang pagkawala bandang alas 10 ng umaga. Sinabi ni Alexander na hindi ginawa ng mga pulis ang nararapat gawin pagkatapos ng pagkawala ni Ivana. Hindi nila isinara ang lugar at hindi nila isinagawa ang tamang investigasyon. Kinabukasan, pagkatapos ng kanyang pagkamatay, isinara nila ang kaso at tinuring itong isang aksidente. Una, sinabi ng Colonel na ang pagkamatay ni Ivana ay dulot ng isang aksidente nga Ngunit kalaunan ay napalitan ito na parang siya'y pinaslang ng isang tao. Dahil sa mga sugat na natagpuan sa katawan ni Ivana na hindi maipaliwanag at hindi mula sa pagkahulog, ito ay nagmungkahin na siya ay malamang wala ng buhay bago pa man siya nahulog mula sa balkonahe. Ang ina ni Ivana na si Karen ay kumuha ng abogado at naglagay ng presyon sa mga otoridad mga pulis ay sumang-ayon sa isang investigasyon tungkol sa dahilan ng pagkawala ng kanyang anak. Noong March 2019, tinanggap ng mataas na hukuman ang legal na hamon ng pamilya Smith upang balikta rin ang desisyon ng Colonel na nagsasabing ang pagkawala ng modelo ay may kinalaman sa mga taong hindi kilala o hindi matukoy at inuutos ang bagong investigasyon. Noong November 2020, nagsampan ang kaso ang mga magulang ni Smith laban kay Deng Woki, isang investigador, ang Home Minister at ang pamahalaan ng Malaysia dahil sa diumanoy paglabag sa mga tungkulin sa ilalim ng batas at kapabayaan sa investigasyon ng dahilan ng pagkawala ng kanilang anak. Isa sa mga paratang ay ang pagkabigo ng mga pulis na ikulong ang mga Johnsons. Nagsamparin sila ng civil lawsuit. Laban sa mga Johnsons na sila ang huling taong nakakita kay Ivana na buhay. Nais nilang madagot ang mga ito at magbigay ng impormasyon tungkol sa nangyari noong na umaga nang nawala si Ivana. Alam nila ang isang bagay. Ito'y ayon kay Karen. Sinubukan ng mga pulis at ng gobyerno na hadlangan ng kaso ngunit pinasya ng mataas na hukuman na ang kasong ito ay nagbubukas ng mga seryosong katanungan na kailangan talakayin sa hukuman. Itinakda ng mataas sa hukuman ang 18 na araw para marinig ang kaso na sinampa ng pamilya ni Ivana. Ang mga itinakdang petsa ay mula October 14 hanggang November 20, 2024. Si Ivana ay may napakaraming may aalok sa murang edad na 18. tapakalukot na hindi natin malalaman kung ano pa ang maaring magawa niya sa kanyang buhay kung hindi niya nakilala ang mga Johnsons at pumunta sa apartment na iyon ang kanyang mga lolo at lola ngayon ay nabubuhay nang wala siya araw-araw. Nang tanging natitira sa kanila ay ang mga alaala. Sa kanyang pamilya, siya ay mananatiling 18 years old. Ang larawang ito ang huling larawan niya na kinuha kasama ang kanyang lolo. Ikaw, anong masasabi mo sa kwento natin ngayon? Sa tingin mo, ano talaga ang nangyari kay Ivana? Let me know sa comment section. Kung nakaabot ka sa video na ito ay maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe and turn on the notification. Ingat ka palagi. Ciao.